pasayan yan, saniya na sa inyong manyag na half Filipino na higala, ang inyong pasayan, Jolena Valileng, a super kalamisyang bayhana. And welcome back to my self-love channel! Lain nga self-love video na sarag niyo makita karon, and in today's video akong ipakita kaninyo kung unsa ang akong gibuhat sa akong day off. So requested ni sa atong mga pasayan yan dira, and request ang a day in my life. But before we start, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa akong mga latest na mga videos. Anyway, ako na ipakita kaninyo. Insert video! nag-enjoy mo sa akong video, and if you like this video, please don't forget to give this a thumbs up, and if you have suggestions or mga ideas kung saan pagpakita og self-love, please comment down below para atong ma-discuss sa atong mga umaabot nga mga videos. And mga pasayanyans, please follow me on my Facebook, Instagram, and
Twitter accounts. And mga Pasayanians, always remember that learning to love yourself is the greatest love of all. See you!